Okay, hindi ka rin ibasa at ipakasalitaan ni pag-ayam tayo ng Cesar Kalapoluan. Ayat. Dear Manong Nemi. Nabayagan Manong Nemi dati uyek ko ng jakmet mapan na agpa-check up. Mayat tulat ta ko na. Buhay. Naduduhan ngamin Manong Nemi iti may isang kamalem nga panagawid ko manipuli di pagtrabahuak akas construction worker. Dadamatan tinanipudan na. Nga panateng paguya ka. Nagtumtumarak madmano. Hindi madlat agsartin. Masumro pa yan Manong Nemi ti asawak nga makangkangeg iti panaguy-uyak ko no kasta nga rabii ket sa anak kanong agpakaturong. Kumadatakkel nga kwarta. Di pakita ka kumati doktor. Yung pagpagisumat, maswal-swal dun, kadalawas, iti construction. Ay, sakit ta. Duwa na kita anak ta. Nagaduwa paggastusan. Oh, ya po. Bukla ko makasto tirikat tibiyag. Nagbabawawi ka di. Wapay nga siya tinasawam. Lakpat kita makunang nagbabawi. Talaga, nakarigrigat. Kasano na kumaro dito sakit mo kat saan ka nga makapagtrabaho pa. Di mo kanimadlaw ka talaga, kumutkutong ka. Puro practice ka. Ang kamarigatan ng trabaho at construction. Marigatan na kang anang arod. Ano sa ka? Siyak ti ama, siyak ti mangged. Ano paigatang di bagas, kamaluto. Maigatang ti sidain. Sidain. O, pakit ni imas ka masida. Samid lang malanita rin ti boksit no basta nagpadaya. No, nagpadaya. Ay, natayang si Mulaga. Ugot kamutig nga. Sus. Ay, po. Alagsar din ka din, ha? Akasla ka lamang kung konsensya. Lamang konsensya na magbagab. Pioli. Sumaya tumit lang tibiyak tayo. No di ko mangalo ko naman. Maya po. Di mo madlaw nga talaga kumutkutong ka. Rumas practice ka. Umay ka man kiti. Nene. Di ka kumawi lakas ta. Aguy-uyak ka lang rodin ka nakakutkutong ka. Kahit mo sawan. Sira rumabaw ka aguy-uyak. Kisa po. Makaakar ka sa kita uyak mo. Tadadagi di gundawi nga pasalit aguyak ka. Kaya di ko maranakop kasta. Ano anak? Walat ganas. Sungar nga rakupan ka nga agkan. Agkan? Ada uyak mo agkanak, agkam tibibig ko? Di mo kahit tibibig, dito lang tabarukong mo na ha. Di ka man ngunak na eh. Papanunod po lang deta. Kahit ko lang nga sumarting ka nga sa o. Pagustuhan ka. Tama nga no, deta tibay sa nga puno no, apay nga sa o ka nga sa o. Talabayagin nga sa nga na pagustuhan. Oy, diyak ka sa pulan deta. Nangaroon natin kasken ka sakidol. Italak ng sakit ha. Lan, mag-aibatan ako. Napaturog ako. Barbarang maiturog ko ta panaguyik-uyik mo. Naging ka Manong Nemi itimay sa nga bigat sa anak ko nga makabangon. Gabutan na kapsuta. Kakaasyak lang Manong Nemi nagtrabaho ng mga pilit-pilit itibagik tapno lang makasweldo ak. Ibagbaga pa yun ni Porman nga ginanaka, nagbakasyon ka, Cesar. Dadadaman ka marigatan ka. Siyempre, nadagsan di trabaho. Construction. Diyak, hindi kaya nagbakasyon, mano. Sumbrek. Tasayang ti may sangal daw. Nasweldok, mano. Namitiday nga bigat, Manong Nemi talaga nga sa anak ko nga makabangon. Nga anak ko, di ka mo nagubra? Nakapsotak. Biuli. Tiyakon ka bailan. Ay, po Diyos ko, aya. Ipang ka di doktor nga maumot kwarta. Doktor na. Kaya di ko mga pailang kami na. Ibagbagag kang kaiding, pa-check up ka. Di mo matikas kaso. May baganto lang ako ng mat. Nga asim. Doktor na. Ngumamuan tanuan niya talaga na ito. Nga apay nga samad lagi mga imbaganti pa naguyik ko.
ti asawa. Napaningmut utang manunimit o sa remi akwarta. Kung ti doktora mismo, apeng nga italaeng, hindi pa nagpakita. Kaming kahit agabsan iti construction, doktor. Construction, dagsan pa gayam ti trabaho. No, hindi ko mapalang yung pakita. Nasigod ko nakaharon ito'y TB. TB? Delikado pa yun iti asawam. Kaya di kita anak mo. So nga, misis, doktor, ilasin mo di kiti aramatin na, ha? Ilasin mo, aramatin nila kayo mo, tapos saan kaya makaran. Agreseta, katangin nyo na gito yung agas, tabarbareng no, makwa. Masapol kami nga, agagtumar, ken, di kita na sustansya, makanti, paunig mo, tapos no, pabigsa ka. Nagsublit dating bagim. Gabong harot kinakurapay mi, doktor. Alalala, kararagtagin na po Diyos. Maimbagan ka na saan kita kumaro. Anusam ni mister mo, misis, pagserbyam. Kasi no, pag nagpagserbya, iso na, doktor, iso na, nagsapol, pagbiag mi. Kaya iso na, ti breadwinner. Kapilitan kasi katsumbrat ti trabaho, misis. Tapno magatang di kita agas. Tanong saan nang ituloy ti agagas. Matay man ti asawa. Hindi makawit kami dito'y balay, manong nami. Siyempre, nakaidak. Mangmangig ko, di kiti dayamudom, kadaan yaman nga, bagbaga ti asawak man. May bagala pa ikindi. No amok la kuma, nakasto ti pagtungpalam, Cesar. Diyak kuma asawa ken ka. Nay, tumor ka. Pindasam ka di mat ati. Mayawat na tagas. Kaya mo, pindasan. Sino at naganas na sa panagbiag? Alan, uwata mo di agas nagtumarkan. Dato dalom na alas tuwam. Tumara ko sa anak pa inangan. Awan, timakan. Ang gumanat ito kumar, no awan timakan. Jesus apo ya. Adon ti utang ko. Adon ti utang tayo. Kaya mo ti ba nagpadoktor mo? Nagngina ti agas mo. Into na maibos na ti agas mo. Awan to ti igatan ko. Di kanto agasin. Panawan na kami kindi. Violi. Ano di ko nam? Panawan na kapay kindin ko na. Tawanin siya serbim. Kuray na kadpay lang ang matay Sakpay ng panawan na. Jack, mauray nga matay ka. Tanong matay ka, gastos pa Di panakay mansayag mo, lungun, manakay tabong mo. Awmat nga rin insurance mo. Awmat nga rin mabaling nga igalako nga gastusan. Babayan na kadilat nga rin nga may isang matay. Kaya makamunto na din kabagyam, makamunto na din karobam, mangtulong kang ka. Tapos saan nga bumagsit, di bangkay mo, agad kabilitan ng itapon na ka. Nagsakit, di pa nagsasaom. Imbes ko mga sikaswan na ka na imbag, nga mas damit tararamid. Ti saludsod, sanak ka din nga ayayatin. Cesar, no idikit ayayatin ka. Sino pa hindi manghayat karot kang ka? Kinaumat yung pakiranudan kang ka? Sikala ti dagansan ti biyag. Nagkinarita iti sangwanan ti altar. Itirigat kan namay. Linuloko na ita. Kahit kung orot bet, nagtultuloy nga agrigat. Namay nga agruuray. Hindi kahit mong sawin. Urisan kong ibaga. Amumlatan. Dan sa bali nga lalaki ti bihag mo. Pag-aasib.
Saan ko mamet ti huli? Kada karim kanyak, kada kamit karik kang ka. Ngaging kat patay. Diyak nga rod maura nga matay ka. Kastan tumalat tungpal na. Tamatay kan tumitlang. Isapsapa ko. Isapsapam ti. Isapsapak ti mga alat eh. Magdad kanyang tiragsak kinamay. Manong nemi. Ti amok idikit agang angaw ti asawak. Idi sumrek da June kini Lili iti silid ngayan ko. Di kayo unay mas asdag anak. Itamang pa yung sumrek kayo. Adak atin ang patiging bagayo. Dadang, sanda ka kumakayat na panawan. Sanda ka kakabailan nga asikaswen kini Lili na ading ko. Niti kay tiyo asawan anak ko. Nakaimimbag ka nga tatang. So ano mabalin, kat saan na kong makapanahon tatang. Amok ngano ibagayong agbati kami kini ading ko. Baka takimot lang ti mangibaga nga sumurot kami kini nanang. Panawan da kon. Kasi ko na ni nanang. Yung kagpakada kini tatang yun ko nana. Ang kaya nakakumangara ko pen. Anak saan? Baka makarang kayo. Mawatak ni nanang niyo. Pawanan ti maitad ko nga ragsak. Ganamay ka na kayo. June, Lili. Numadamag yun to nga nataya ko. Umay nagto kumakitaan anak. Kuwantang. Himi daw dawat mi ngagbiag ka nga ayun. Ngagsubli kam to kita si bibiyag ka pa'y laing datang. Sabay ko ma. Oo. Nagsakit di nga pasamak manumling. Kaya't ko kumati bumangon nga mga nakop ka nagit anak ko. Nagititungtung work nga duwang anak. Ngawan ka mo ka nagkurkurang ka nakuha. Tiyak kaya't nga makarandaman ng nemi. Biti sakit ka, sagsagabay. Kung naklagan ka nakuha na, anak ko. Sabay kumatag kikita tayo tupay lang kasi bibiyagan. Ay sisimpit kayo. Hindi kayo mga naramin ti pagproblemahan na anang nyo. Ururayag di ba nagsubli, anak ko. Ururayag kayo. Kaputawanan ka duwak manong na may kapilitan nga ikarigatak ti bumangon. Ureg kakapsutak. Kaya't ko ti mangan nga ti kanak. Idinto ta at agap-apo. Apo! Da kayo! Ni auntie. Auntie! Dumanong kayo! Abay, mimangon ka saan ka di nga saan ka makabangon? Apo, di ba gimon barok? Apo, nakaing-ingpis ka. Auntie, pinanawan na kung di kita gina. Eh, mo asawat. Ito pimanaw da. Isot ti papanaw da nga. Damo kan mapadala nga dala papanaw da. O, matinakita ka doon nga kargada. Baka, naikargada ni tinagluganan da. Hindi makita yun da, auntie. Paano yung matitikin na takis na dyan nga asawa? Dinakan kayat? Dinakan ayeten? Awanan ti ayat na keng ka? Napukawan ti ayat na kanyak. Siguro, mali po hindi talagang sangkon nga maitad kang kuwana ti pakaragsakan na. Dinakan orayan nga matayak. Tagastos ka lupay no matayak. Si Borten sa bali nga lalaki. Na makaidad kang kuha na taragsak ka na may. Insurot na nagit anak ko. Taorin no siyak.
Kung saan da kumakayat, tay may da nagpakada kanya kakunadang sanak saan da kumakayat ti pumanaw, ta saan da kayat na panawan di tumping. No saan da kapanawan, kasano ti biyag mi, ti biyag na. So kinay kahit kumatla nga pinalubusan ni Dante. Ante, kapsuta, pinangan. Nalaglang mabilag na kumangalat ka nung medya. Di balay, kapag sunay, irihit ko lang na di, tandami nga alauya. Nanganak na rood manom nemi, imawanan ti tumarek. Antisedes, agan anos kay ko ma. No, dalakit at isaan ko, makaluto ak na tamad. Ngimsidain na kita. Manang agnating ati ugot ti kamutig. Kaya po kasapulan nga damang tulong kang kabarok. Siyak, kumanta kam kumakin angkel mo ang pagpapada tayo matamarigriga. Tataramidi kaya? Ngalala, namang kindikin ni kapitan. Dimteng da kapitan kan duwang kagawad manong nimi adut bit-bit da. Bigitoy, Cesar, bigitoy saan nga naibunong nga relief goods. Itadmikan ka na, the noodles dito bagas, sardinas, kape ka, da gatas, asukar. Bigitoy saan nga naibunong nga relief goods. May sistak di barangay hall. Agyaman na kapitan. Damad la paglutom. Nagluto akas kayo. Nabayagan awan karga tatangke mi. Kagawad. Anat mabalin mo ko makikwa. Kakontribusyon tayo na kapitan para tangke. Isa kada. Taalalis tumod lang. Kino agaron baka dadang kwa. Awan pagtumarmon, awan ti agasmon. Awanin kapitan. No doktor ngamin, talagang nagastos. Adam mo ka nalang albularyo. Ti itad ng agas ka dagitay pulbulong. Mahita. Nalang dayjay. Pura niya, klase nga sakit. At dadagitay sakit nga hang magasan ti doktor, nga magasan na. Oh, shit man. Ana, ito na ng papandayo. Itong bigatan na kapitan, tawag ko pa ilang muna. Pag niluganan tayo kita barangay basta patrol tayo. Kagawan na kagawan. Nagyaman na kapitan. Kagapo kagawan. Baglagi din kapitan, tabinutusan ka. Biyang serbiti para ka barangayan may Cesar, naroon kaskan ka nga, pinanawan na kan. Ya? Karigatan mi. Ibanda ka itinalaing albularyo. Tabarabarang nagsublimat lang ti dating pigsam, kat makatrabaho ka tumanen. Bigbigig to nga utang ko na ibagalakam kada kayo dito, kapitan. Apo kagawad. Awan nga, awan ti sa balikan tayo pagyamanan, kanya apo nunod din ni Apo Diyos. Ila kami, nga opisyal yun, ti barangay tayo, tinaramat ni Apo Diyos, nga mangtulong ken ka. Nabangkam nga rood manong nemi, iti ko nada nga nalaing albularyo. Ilot-ilot met lang manong nemi sa nagkararag iti napasnek nga simurtak met. Ay nga manong nemi ang teden kadikiti bulbulong ramot kanda dumapay nga herbal plants. Kang kanayon lahat nga doktor nagastos. Na magatgatang yung butika nga synthetic nga gamit laing nga glayang ti agas no di kita pa kiti madadahil nga partes ti bagim kada kita panagtumtumak kada kita tabletas kada kapsul itoy denggem Cesar uwan tata itoy ang rem kasanong kapahat na. Apo. Tanganem. Diyan ka pag 12 nga baso,
Ti danom na, pagbalin mo lang nga 7 nga baso. Ti mabati. Dahil 7 nga baso, makalawas dayta. Kada aldaw. Lunes, aging gana ti Domingo. Yun to no, maibos dayta, mangangarkan tumanin. Kasi ito man ka aduna, bingay-bingayan ta. Ti 2 nga lawas, may bagang kanton. Numain mo amin dito. Paglalaw ka ma, ito, pinaglalasin ko na, dito, umunang inkaangren. Tinumam iti 7 aldaw. Samon tuman insaruno, dito, kasi ito manin. 12 nga danom, pagbalinam tula nga, 12 nga baso pagbalinam tula nga 7. Kasunod pala kaamok no 7, tinabatin doktor. Ay, tata. Eket no, ikam ti 7, kita ang markaan na direk patinggaan na, di 7. O, may isa, 2, 3, aging ganda 7 nga baso, markaan. Dito ito ti pangsardengak, pangpatayak, pagsardengak nga angren ko na. Sa munto inayon ng dayjay, 5 pay nga baso. Awata mo tiket ko saan. Awata ko, tata. Oo. Kalawan. Tata, anati, amanong arti pagbayad mo eh. Kinunan ni kapitan. Voluntary latan kapitan. Dito pagyanan na ni donation. Ilubot yung latan naman ka itedyo. Nakita ko manong name ni kapitan nang dut iti wallet na tili magasot. Sana pan manong name iti kahon. Yaman kami nga rod. Apo, ni Apo just tirumbay hindi pagyamanan kakabsat. Basta tungpal tayo, antilip-lipatan ti agkararag. So nga si Cesar, tata. Sagbay nga ang rem, agkararag ka. Nasapay ko ta ipayan ni Apo Diyos ti pendisyon datang agas. Sagbay nga minum ka, agkararag ka kina Apo Diyos. Ni Apo Diyos, ti kalalay nga doktor. Kada kam lang taramatan na. Gaman kami, tata. Gusto mo pa nagyaman ko karagit niyang kuyog kanyak ni Kapitan Kendua Kagawad nga naglukang kami manong name ti barangay patrol. Aguni kan tulaeng no naibuson na giti kwa. Inted mi kang ayuda. Bagas, sardinas, kada noodles. Nagyaman kami. Nagyaman ang Kapitan. At no, kas pagarigan ta nasustansya ti kayat mo, Kagawad. Kapitan. Siyak manin Kapitan ti bagon niyo. Nabusbuslon ba siya ti bulsam? Siyak, Kagawad. Ano nga tanong ko aguro orteo ti tulong para kay ni Cesar. Oray, piso-piso lang. Kumabalimat. Ibagate ka na kita doon Kagawad per sector. Piso-piso per tao. Makorno. Itatikin ko na. Napila nga dahil gatang na tiyan ay mas kasi dahil na karne kasi siya ikan. Tapos adam tayong mangpapigsakin ko na. Gusto nga root tinaramid daman ng name. 7 nga Kagawad, nga imay, nga nangtid. Dahil tinurur ko. Cesar, iti sektor ko. Tsak binilang na puro sensilyo. Siya kan tulatan di mang bilang. Kunana. Pwede bilang manong name. Sa nga ribo titunggal sektor. Ket pituda, 7,000. Ket mayat man. Piso-piso mula sa puso. Nga ba nakarot manong name, yung karigatan na siyempre, iti nagpasentro, kumatang, karigiti talaga sa pulak. Matak ba sabon kapag laba, tapos na malabaan ti badok, morenko, matak pa sabon kapag digus, pag toothpaste, kanda dumapay ang sa pulak. Matak mo tinat karne, paburkek tulatan, tapos no, nga mabaksa sa akong to, inutin nga ko, rekaduan. Katsang ko mataliwliwain manong name iti iminom kada jay ang rek kadwa nga lawas manong name na ibusen. Ngim, napigsak mo tin. Himay manin ni Antisedes. Cesar, kumusta kan? Nagkakupwa ko man tayo. Dola nga lawas, kalpasan nga nagkapuka ka na din naling albularyo.
Gabuti na pastikan nga kararag, anti. Hindi mo ko na yan nga sumrek ka niti construction. Nada ko man nalaglagan nga trabaho ak. Ket pagunyan tawanin ni kapitan ha. At no, barbaring no adda pang sirkan na ka. Kasta nga rin tinapasamak man. Insaragnak ni kapitan manong nimi itimay sa nga farm supply. No sa mukha no kabaylan tagbagkat, sa gagbagkat. Ngayon na kita agsukat, tagumatang, hindi ko kabaylamon tagbagkat agad kabaylamon. Oh, insarek ka dito ya, pintaasam ti trabaho. Siya ti may babay, no saan nga lapit sa trabaho. Kumusta kayo ti marikrik naman? Nalagahan ti barukong ko, kapitan. Kaya nung mabalin na ko ma, subli tayo pekin ni Ao, de Jilakay. Bularyo tapno, baka, hindi agyaman. Kaya baka nung adain, inayon na peng itad ng bulbulong, para na pinpitas. I-schedule din nga rin. Ito no day off mo, guni kanto kanya, tain tayo. Napang ka mga road manong name kat kastaon iti ragsak tila kaya. Inagasan na ka ni Apo Diyos. Saan? So ngawan, sa bali ka pagyamanan tayo, no saan nga ni Apo Diyos. Ta amin nga mapaspasamak kada tayo dito. Digit tinaimbag nga mapaspasamak, katnakan na. Dagit dadamin kada tayo, agapok ang kwan. Digit itad ko nga ang rin yung inuman, kada daduma pa nga, nagapok ni Apo Diyos. Babae ni tinted na kanyak nga sirib, laing pigsak, nga nagmula ka na kita. Kas makita mo taglawlaw dito ayang ko, puro hellbar plants di kita. At naman na kita makita mo dito, makaagas kayo mo dati nga kayo ko na, tibulong na, tauklap na. Agaman kami, Apo, kasi kaya talaga tararamatin na po Diyos. Ado, di ka tinapaimbag ko. Babae ni tika, lapas na ka nakararakin na po Diyos. So nga nagsubli kami, Apo amo mino, dapat mabalin nga, mainawin nga angren, tapno, alisto nga. Basta lagi di, kamo mo ba yan tibagim, saan ka nga bisbisyo, ang agsiksigarilyo, saan ka agin inom. Nominom ka man sa kabatit lang. Arak, makasabo naman ti arak, tibagi, ti tao. Ngayon sigarilyo, pulos nga di mo rami din. Dati-dati ka di nga guminom ka. Dati-dati, sana kang sigarilyo ako. Good. Hanapet ka sila mo kayat mo akid daw. Ikararagan ka. Nagdadagit parbangon nga, oras ko ngagkararag. Teka kararagak, dagiti amin nga agagasak, para ti panagimbag da. Kaya no anyaman, ti kahit dang kidawen nga paset ti kararag ko. Apo, kahit ko kumang posubli, di kita anak ko. Anak lang, kasanon ti asawam. Awanin ti mariknak nga ayat, iti asawak. Akasmat ti kaawanin ti ayat, anarikna na kanyak, iso nga pinanawan dak. Ngam di kita anak ko, ayatan dak, kad ayatak mo di kita anak ko, Apo. Sige, ikararag ta. Dahil ta, adang naimula, nakitikit iti lagip ko, ketong galag kararag, iti oras ken aldaw, parbangon. Irapin ko, Cesar, daw-dawat nga mapasublim ko di kita anak mo. Kas tamat manong name iti aramidek, sakbay nga maturugak itirabi agkararagak. Agpakawanak, kadagi di basbasol ko na nyaman tinaramidak nga nagmalmalam. Nga basol na nyaman nga nagkurangan. Kalagyaman gabuti pa ng tarabay na kanyak. Nga nagmalmalam, kanayon ko pa nagyamyaman. Nga ti sakit ko nga makaakar ako nada idi kat naawanin. Kaya nagkidawak iti pa ng tarabay na kanyak, iti rito nga nagpatnan. Iti umay nga agpatnan. Kaya ti pa nagidaw-dawat mo sapay ko tagsubli kanyak, dagidan na ko.
Kaduwas na makariing ako ni tibigat panong nemi. Dagos nga pa rin mga kitisuli. Sa akagyaman kani Apo Diyos, ti panang tarapay na kanya ka nagpatnan. Ken ti panang kidaw ko nga trabahin na ngagmalmalim. Agramang maten, ti panang tarapay na kumakalagitan na ko. Ken, iti panagsublita ko man kanyo. Makabulan, nagtrabaho ako, 2 bulan, 3 bulan, kaya na iti 6 nga bulan. Trabaho nga naimas manong name na sustansya dagiti papauneg ko nung mampaisana kag merienda tadyak kayat mairuam kanya ti merienda basta manganak ti ado iti bigat iti aldaw ken unay orisan unay nga ado iti rabii kunan ni Ansedes Cesar kaslasang ka naggapo iti sakit pimpinas ba't ti pambagim ano deta anta pala tibim artificial nga uyak dahi dyan di ay sus po eh oo muna kasaysay at di amo Diyos niya o nanti basta matiramidan niyo ma kararagtakin na po Diyos tamang takin kuha na dati-dati nga jak amutag kararag anting maripo di bagana kong taklonin nga pagyamyamanak kini Apo Diyos kamo nga kararag iti rabii sakbay nga maturo ka ken apaman nga makaringak ti bigat ken anyaman nga dumteng kanya agrasya agyaman iti Dios Apo ket nga kang maharod makimisa o rin no saan ka mapanin ti simbahan nanti basta lagi damong ti kararag tumangan kayo sa tandumong kinapod Diyos kabagay ngayon manapimpinas ba nila nung makangnig ka kadagiti sasao ni Apo Diyos o na anti kumatak tumangkid iti bibliak padasik mamatag basa iti Biblia no anya dagiti linaon dita nga Biblia wen ngem sa mo maawatan napimpinas nung dagiti nag-adal ti kina pastor kada kinapadi nga mangilawlawag kadagiti kahit asawan kita ang linaon ti Biblia no pa adungot di kita handag papada ti interpretasyon o pangitarusan adungot di kita nalaka nga maawatan ket mo kas pagariga nga itagsubli da kita gina di kiti lang duang anak ko tika sa Bulacan di mo ka di mapakawan ti asawam siya mapakawanak kang kuana tadeta ket paset pay iti bilin ti Diyos nga amom ti mamakawan so rumbeng nga amuti ti mamakawan tapno mapakawan mat di kiti pasbasol tayo di kahit nga sawan makapagsinublihan na kayo tumatlang kinibiuli anti sabali di pamakawan ken di panakaawat panangawat pakawanin mo lagim di mo kayaten gabo taawanin ti ayat na marikna ken kuana ala kadadaken ka no desisyon mo talaga dito nagsublida nagpaiso manong name ket kasta unay tiragsak ko nang arakop ka nagidduangan na kudsyon really tatang gaman tayo kinaabot Diyos na naimbagang kan makabagiin na rakop tayon saan kami nga maakaran nawanin sakit ko anak inagasan ni naabot Diyos agaman kami nga rutang kanagyaman tayo kinaabot Diyos baka da kami matan kininanang nyo tagsalita kayo paano nagiti arwatan nyo iti kwarto yo nagsubli kami Cesar tanatamag mi nga naimbagang kan pakawanan na ko ma iti basol ko really hindi pa ilang si papakawanan kang ka huwag yaw no papapaps anak araw ko pa nakasta payatak pa lang sakit mo awanan sakit ko kinuwarin na sakit ko no talaga ako mga napatay kang ka nakasagana ka umarakop saan mo nga samirin ore maakarang ka tasan ka di asta tinapudno nga yat no dasakit ko nga makaakar ore maakarang ka
Gabot ipatpatig na. Yaman niya't inaramid mo. Linaksidnak ka namin pinsan. Imprangkam kaniyak nagbabawi ka. No api ka siyak tinagbalin na asawa mo. Inamin mo mismo kaniyak. Nga saan mo nga mauray nga matayak. Takastan tumad at labas na. Naadan kan sa baling nga lalaki, si Bibiyaka kapailain. Isot si Borotan. Abi gaya ang pinanawan nyo. Nabayakin ngawan kami. Tanakasarak mo't sa bali. Saan na kang inayat mo kasta? Nakasbatisa mo pa langayat kang kuwan. Ken di pa nakapukaw mo ti ayat mo kanya. Ayatin ka manin. Ayatin ka manin, Cesar. Aragupan ka kumano. Tsak mamati nga ayatin na manin. Napukaw ti ayat mo. Hindi ko na mga awanan ti Sir Sedpik. Napukaw mo ti ayat ko. Hindi panawan na. Nasimurat ka sa baling lalaki. Si papakawanak ken ka, ngimsan kan maawat pa'y. Gabuta awanan ti ayat, amarik na ken ka. Padasa matigsangit, Pioli. Padasa matimasaktan. Nalapas, nakaharo ti daramin mo. Hulitek, no talaga kumangan apudnot panagayat mo kanyak, ore maakarang ka idad na sakit ko. Lohanan, ti panagayat mo kanyak, hindi. Kat na po kumatantayat ko ka. Ibatin di kita na ko. Kat si kalan, ti pumana. Cesar, laglagay pa yun. Siyak ti nang ipatakdari ti dahito nga balay. Agbati dito, hindi kita na ko. Nawaya ka nga umay, mangsarong karkadakwada. Ngimsang kantaling na dito. Tadyak ka sa pulan, tikaskan kang asawa. Pumanaw ka. June, Lily, Tang, may kayo. Tagpakada ni nanang niyo. Tang, Nang, anak ko, kidawan niyo kumakin ni tatang niyo nga saan nakapapanawan. Tang, mamanahon niyo kaya talaga ni nanang. Kawan ti sa baling desisyon sana siya. Amok, manapateg ti inayo kapot ta inayo. Numampay, na imatangan niyo, nasaksyan niyo, nung kasano ti kinadtakas ng asawa. Sandali. Ubing kayo pa yung amok na maawatan niyo ti kahit kusawan. Saan nga napudnot panagayat ti inayo kaniyak? Tay ada sakit ko makaakar. Di na kayat ti makar. Nung napudnot panagayat mo, uray maakaran ka, di ba? Kasta ti true love, di nga men John, Lily, mawatan nyo? Mawatak tang, uray ipingag pa eh. Di ko nada nga napudnot panagayat mo, nakasagana ka nga matay. Good. Kaya, mapanggangaro din, nanang. Kitkas ko na ni tatang, palangig ko, nawaya kayo nga umay, mangsarongkar ka na kami. O no saan, no amumitihan nyo, umaisak na kami nga kapsat, imang sarongkar ka na kayo. Mabalin mo ti pumanaw. Piyuli. Naimatangag ti pa nangarakop, manong nemi ni asawa. Dagiti duwangan na ko. Sabay ko ha, tamawad nakdupay laing di tatagyo. Nagsubli-subli akto anak ko. Nga may mang sarongkar ka na kayo. Nang, ipakita yo't pa nagbalbaliyo. Sigurado, maawat na kayo tubad lang ni tatang. Ipakita yung lakid di. Nga, isunahaingan ti lalaki di biyagyo. Ngayon na dan tumaning ka din na yung lalaki, pati da kami. Mapugaw ton, ti respeto mi kan ka. Kat gapuda da trabaho, manong nemi, makasideline nakpay. Siyempre, naisaganak, ti masakbayan di kiti duwangan na ko.
Pasaramat ibagada manon naming sumasorong kar ni Bewley iji eskwela da. Sana pulos ka nagpalbaliw. Gabot naman, sukan-sukat manong naming di kiti lalaking kadadnanan. Bakatan, ngayon naaram pa ilangan. Minsan manong naming oresyak ka nagbabawi akmet anak asawa itikas ken kuana. Ni Bewley tay babae, nga saan nga mapmapnek ken ubaw ti panagayat. Iso, tutulbekan nga tila adda nga lalaki iti makatulbek ken kuan. Ket siyakmet manong nemi. Master key. Sa bagay, nilang Bewley met iti dinamok nga linokatan. Siyak, Master key. Makalukat iti adu nga lulukatan. Ure may saa nga tulbek. Basta't arig naman numampay sa nga dugutan nga duma. Nga ti babae no adot aramid na haan nga napintas nga tulbekan. Ta adu ti tulbek nga makalukat ken kuana. Idinto ta ti lalaki may sa nga tulbek. Ngem adu nga lulukatan ti malukatan na. Manong nimi na pagturpos ko digiti duwangan anak ko iti kolehiyo kit idi ta adda asawa dan nangalak mo nati kadenden na nga umubing nga amang imsiya takabailak mo pailain ket napututak manong nimi nakapututak ti duha nakabsat digiti duwangan anak ko nga uncle ken auntie digiti apo ko. Nanagsak kami ita manon nemi ken Shelly naman pa'y natataingak ngamang misuna ngem ipat patignak adda ayat ken kuana nga para kanya. When ket sisyak metlaeng manon nemi titulbek na makatulbek makalukat iti lukatan na. Masyak manon nemi dang lukat iti di pa nalukatan nga lukatan na. Naragsak kami manong nemi kaspat karagsak digiti duwa nga anak ko agraman ti pamilyada. Ni Bewley manong awanan ti damag mi ken kuana. Gabutan na bayagan nga saan nga nagpagpakita. Baka na natayon ko na digiti anak ko. Ngayon natayon ko man ipakamu kumakada kami ingem sa amin. Dito nga ron, ti pagkasalita manong nemi kadagyaman naglaonay tilaing mo ng urnos kalpasan na ngensen ken ka iti detailyen na through your messenger. Ket agyaman naglaunay tilaing mo nga nang ibasa. Ket sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biya. Kadigiti padak na nagdingeg ka nagbuya. More power to your program. Tingor agyaman nga pagayam mo, Cesar. Thank you, Cesar. Ano tayo istorya? Tulbek ken lulokatan. Kick and lock.